kanan. Ay, hindi pala. Wala tayong malusutan yun. Isang araw lang tayo na wala. Yeah. Shout out, shout out. Yan ang Kalawag. Kalawag. Walang sama. Barangay Binutas, Kalawag, Quezon. Oh, ulanin pa tayo ah. Wow! Diba? Yan. Dead pala doon. Yun pala dun. Ayan. Saan kayo ngayon? Ano po truck? Wala tayo. Dead tayo. Balik tayo wala sa oras. Hindi tayo nag-over na bakit? Truck. Truck na nila ko. Grabe dami sa akin. Para makita natin yung daanan natin. Makatalog ka dyan. Hinay mo na yan. Tuloy-green mo na. Balance ko na. Dadaan ako ng malalaking truck. Wow, ito. Dito ka kasi sa tabi. Tuloy nyo lagi. Yun lang na eh. Sa gitna eh. Tataluhin mo lahat yan. Parang tigil mo pala yan. Nakatigil pa yan dyan. Oo. Tataluhin mo dito sa Kalawag guys. Oh. Dahan-dahan lang. Ayan. Uy, ang laki niya. Doon! Doon tayo. May truck sa likod eh. Ano pa pala? Bababa ako lang. Dati parang ano to, lumi. Oras natin. Kalawag yung okay, Tats. Mabawasan naman ng ano. Pero dito sa Kalawag talaga ano ba ito? Makakalang Sa hilip natin. Kaya ako maganda bulag. Nakakailan po tayo. ay sarap biyahe din ha. Biyahe na pauwi ng Bicol. Pauwi pa rin. Pabalik na. Pabalik. Ingat ha. Ingat sa Kalawag, Quezon. Ito malapit na to sa boundary ng Lawrence, Quezon. Basta magpasok na natin ang boundary ng Lawrence ng Kalawag, Quezon. Ingat na tayo. Actually
marami namang ginagawa, marami namang tapos talaga. Pero marami pa rin talaga. Kita nyo yung truck na yan, oh. Sabi na tayo sa Lopez, Quezon. Sabi na tayo sa Pagtan. Pagtanan Bridge. Okay, so kaya panahon natin sa Manila natin. Tuloy tayo. Maganda yung sabi natin pagka pasok na Karawag Quezon. Lopez Cave, Karawag Quezon. Hindi na tayo pagpasok. Sige yung truck na yan. Pero matik na kasi yan. Kanya-kanyang sayaw yan, mga kamarawan. Dati ah. Dami na nirecover pa yung kalsada dito. Hop! Kaya tayo sa likod na group na tayo. Pag na tayo tumakot sa baba. All! Ito namin yan. Kahit nalubak, sasagasan na namin. Mga tao versus it. Tahimik. Sabi mo kayo. Malakas ang motor mo. Ang laka ng gulong nyo. Kaya naman, di ba? Lakas ng ilaw eh. Max lang, lakas ng ilaw. Ay, sana ako, nakakabara ako. Sana ako na lang. So, dito na tayo sa ginagawang longest viaduct. One way. Traffic nga kasi may longest viaduct na tayo. Forever na tayong traffic. Nagawa yung ginagawang viaduct. Skyway viaduct. Yan tayo. Nangiligid mo ha. Siguro muna tayo. Tayo na natin. Uy, hindi tayo makita. Wait na. Gagi. Yan, ang napapala ng mga kamote. Sunod-sunod ka. Susunod-sunod ka kasi dun eh. Wala ng mga kamote. Uy. Sumunod straight. Ay, nako. Napapala ng mga kamote. Wala mo na pagiging nawag. Nako. Karma agad ang kamote. Kaya barangay Ganda ibaba, Lopez, Quezon ito. Yung malapit na sa may Lopez Viaduct. Oh, mahirap may ano eh. Kaya Wag. Ilas tayo. Ilas tayo. May truck sa likod kasi hirap. Tama na dito. Tayo na ba? May kalsada dito. Tayo na tayo. Naalala ko na naman yung December na biyahe natin ito.
Parang basa rin. Nakalaala ko na naman yun. Grabe. Sarap. Mario. Ay, Maharlika Highway to ah. Makakabara ako. Ah! Saan na kami na po? Grabe na alon ah. Ano pa naman daan? Katabi ko na naman extra. Yeah. Woo! Maganda tayo ng lakas ng December. Parang bumabang malakas pa. O yung ginagawa ng office ba ito? Ano ba ito? Mapangit pa yung daan doon? Maganda. Office ba ito? Hindi dito sa may ano bayan. Sarap. Hindi yung na-traffic. Ayoko. Kasi baka mantay sa ano. Patarek. Bakit ko na? God. Makaulan sa akin. Lalo ko dilim na dalawa. Nakapasabak yung bawang gulong natin, makakabara ako. Big tires lang itong ano natin, yung gulong natin. Sarap. Baka madilim dun sa ano. Try natin. Gano'n ulit. Natin yung mga kasabayan tayo. Pero pag wala, kahit dalawa lang, okay na. Bakit magdadala sa bayan? Hirap rin. Isa ako. Kahit lang. Ingat lang, basta dito dadaan sa may Yes, low yes, end. yung mga dumadaan naman. Low end kaya na. Hindi ko pansado talaga sa mga ako. Sige na. Meron naman Tuma dumadaan. tayo sa dadaan sa Lopez Bypass. Ilang beses na tayo hindi nakakadaan dito. Ay, kumipigod!